Magandang araw mga ka-Chicken Tour. So sa video ito gusto ko lamang i-share sa inyo yung aking maikling kwento paano ako nahilig sa pagmamanok at ano yung unang natutunan ko sa pag-aalaga ng manok. So mga ka-Chicken Tour, siguro tayo may iba't iba tayong naging karanasan, ano? Paano tayo nakapag-umpisa, paano tayo nahilig sa pagmamanok. So merong mga bata pa lamang ay nag-umpisa na sila na mahilig dito, no? Meron naman na after college na, kagaya ng aking dating kaibigan, na noong siya ay mahilig sa manok ay after college na minsan ay naimbitahan siya ng kanyang isang kumpare sa sabungan, no? At pamula noon ay naging talagang isa na siyang mahilig sa manok, ano? Siguro mas higit pa sa akin dahil talagang yun na naging buhay niya, na doon niya na ibinuhos yung kanyang time at nag full time na siya sa pagmamanok. So ako naman, nag-umpisa ako rito nung naalala ko nung kami ay nasa ancestral house pa namin. So noon ay mga 5 taong gulang pa lamang ako. Noong ako ay misang lumabas doon sa aming bakuran sa looban, ay meron dong inahin na merong akay-akay ng mga sisiw. At paglabas ko nga, bigla akong sinabong nitong inahing manok na ito. At ngayon, siguro sa ibang bata kapag naranasan nila yung gano'n na sa murang edad ay sinabong sila ng inahin, no, na manok, siguro sa ibang bata paglabas nila sa susunod ay baka may dala na silang patpat or pamalo para pag sila ay sasabungin uli ng inahin ay papaluin nila. Pero sa akin iba yung nangyari dahil pamula nung ako ay sinabong ng manok, tuwing lalabas ako ng bakuran namin ay doon nag-umpisa yung pagiging curious ko, no? Sabi ko, bakit ako sinabong ng inahing manok na to? So pamula nung araw na yon at sa mga susunod pa, lagi akong lumalabas ng bakuran namin doon sa likod bahay para pagmasdan itong inahin na ito. Paano niya inaakay, inaalagaan yung kanyang mga sisiw hanggang sa papaano niya pinalaki yung mga sisiw. So so yun ang isang experience ko, no? So doon talaga nag-umpisa. Kaya mga ka-Chicken Tour, ang unang natutunan ko sa pagmamanok, no, ay pagdating ko na nung 6 years old. So dahil nung time na yon ay ang 6 years old, yun ay kinder na, no? So pagdating ko ng kinder na 6 years old ako, ang unang natutunan ko at pinag-aralan ko ay kung paano makapagpapisa ng itlog sa pamamagitan ng natural breeding o yung pagpapapisa gamit ang inahin o yung paglimlim ng inahin. Okay. At noon naman ay ang father ko ay mahilig din sa manok, although hindi siya nagsasabong, ano. So at doon ko rin natutunan, ano, na yung unang 2 hanggang 3 itlog ay inaalis ko, ano. At yung mga pahuli, no, hanggang 10 hanggang 12 itlog, yun ang aking pinalilimliman. So kung malaki yung inahin, 12 itlog yung inalalagay ko sa ilalim niya. Pero kung maliit lang yung inahin ay hanggang 10 lamang. So nakakapisa ako ng minimum noon ay mga
siyam na itlog, siyam na sisiw hanggang 12, minsan 11, minsan 10. So doon lang naglalaro yung napipisang sisiw ng inahin. So naranasan ko pa na kapag nakapagpapisa ako ng first batch, nakakapagsalang ulit ako ng second batch. So nakakadalawang limlim yung inahin. So ganon, ano? So depende rin yan sa inahin na gagamitin natin. So yun ang unang mga natutunan ko sa pagmamanok. So yung natural breeding na talagang maganda naman dahil yung inahin ay natuturuan niya yung kanyang mga sisiw kung paano talaga manghuli, manghabol ng mga kulisap, magkaykay, lumipad, at saka protektahan yung mga sarili nila kapag merong mga predator. So ang predator naman kapag wala naman tayo sa mga bukid, so ang predator dyan yung mga pusa, aso. So natuturuan niya yung kanyang mga sisiw kung paano maprotektahan ang kanilang mga sarili. Yung itlog pala, dun sa mga nagtatanong, although ito ay nasabi ko na dun sa isa kong video, pero ito ay parang refresh lang ulit. So yung standard recommendation ay 7 days lamang, 7 days yung edad ng itlog para siya ay magandang i-incubate, Pero sa akin, sa experience ko naman, ay yung 10 days ay pwede pa. Yung edad na itlog na 10 days ay mapipisa pa. Minsan nga hanggang 12 ay napipisa pa rin. Pagtungtong ko na ng kinder, so 6 years old ako, doon na nag-umpisa na matuto rin ako magbitbit ng tandang. So nung time na yon, pagkagising ko sa umaga, so nakapajama pa, medyo puti pa yung suot ko. Paggising ko, nakakalayo na ako ng bahay. Since yung daan sa amin, yung kalye, dire-diretso lang naman yon. So kahit nakakalayo ako, nakakauwi pa rin ako ng bahay, bit-bit yung aking tandang. So ang ginagawa ko noon, kapag nakakita ako ng nakaalpas, nakaligaw na tandang, ay inihahagis ko yung aking manok. Pero may mahabang tali yon. Kaya may mahabang tali para kung tumakbo yung aking manok o yung kalaban, ay may uuwi ko pa yung aking tandang sa bahay. Nung panahon na yon, kapag araw ng Sabado at Linggo, since wala nang pasok, so yung aking mga tandang na malalaki pa ang palong noon, so yun ay mga native, So yun ay nakatali na doon sa harapan ng aming bahay. So kapag nakarinig ako ng tilaok ng ibang manok, siyempre dahil meron akong 4 na tandang noon na nakatali, siyempre kabisado ko lahat yung tilaok ng manok ko. Ngayon, kapag nakarinig ako ng ibang tilaok ng manok, ibig sabihin merong dayo. Merong dayo na magbibitaw kami ng manok. So nung time na yon, nung panahon na yon, kapag kami ay nagbibitaw ng manok, ay patakbuhan nun, paayawan talaga. Kung sino yung aayaw, so siya yung talo. So aywan ko lang ngayon sa panahon ngayon kung uso pa yun ngayon. So ganoon ang style namin noon. Kaya mga ka-chicken tour, doon sa edad na 6 na taon na kinder ako, ang pinaka-importante, kahit naman hanggang sa ngayon, bukod doon sa magagaling pumalo ang ating manok, yung stylist, ang pinaka-importanteng natutunan ko, kailangan ang manok ay matapang. So napaka-importante mga ka-chicken tour, yung gameness. So yun, kahit na anong itsura ng manok ko, basta matapang, mahilig pa ako sa malalaking palong, yung talagang tandang na tandang ang itsura nila. Pero yung gameness, napaka-importante mga ka-chicken tour. Isang tip ko pa rin sa inyo, lalo na sa mga bago pa lang din na nagmamanok, mas maganda na maglaan kayo ng ilang oras sa inyong manukan. Para lang sa ganon ay mapag-aralan nyo talaga, makita nyo kung ano talaga yung natural na pag-aalaga ng manok, yung kanilang behavior, yung kilos nila. So lahat yan ay matutunan nyo kapag kayo ay naglaan ng oras sa inyong manukan, sapagkat kahit ano pang mabasa nyong libro or siguro mapanood nyo, the best pa rin na maisasuggest ko sa inyo is yun nga, maglaan kayo ng time dahil doon nyo talaga mapipil kung ano din yung napipil ng inyong mga manok. Dahil ako doon pag ako'y may manok,
ultimong sisiw, talagang pinagmamasdan ko yan hanggang sa maubos nila yung kanilang patuka. Ganun din habang sila ay lumalaki na. Talagang sila ay tinitingnan ko, ano. So maging sa breeding pen, talagang tumitigil ako doon sa breeding pen. Nang sa ganon, unang-una dahil talagang interesado ako, no? Nalilibang ako. Kahit noong may trabaho na ako, pag uuwi ako ng bahay, so ako pa rin ang nagpapatuka ng manok. So kahit pagod ako sa trabaho, pero pag uwi ko ng bahay at ako pa magpapatuka ng manok, yun ang relax sa akin. So malaking bagay talaga ang naidudulot ng pag-aalaga ng manok. Maging ito man ay sasabungin or pang backyard na pang sariling manok lamang, ano. So kaya mga ka-Chicken Tour, mapapansin nyo kapag kayo ay nagpunta sa channel ko, mapapansin nyo yung background ko doon ay yung inahing manok na merong sisiw sa ilalim niya, no. Sapagkat yun ang parang doon ako nag-umpisa talaga, no. Doon sa yung sinabong ako ng manok. So abangan nyo mga ka-Chicken Tour, dahil sa susunod nating video ay i-share ko naman sa inyo kung paano ang pag-aalaga ng mga sisiw. Oo, at kung kayo ay nanonood ng aking video, mas maganda tapusin nyo yung video, sapagkat meron akong mga ginawang video doon na merong Q&A portion kung saan sinasagot ko yung mga tanong na nababasa ko sa mga comment section. So doon ko sinasagot sa Q&A portion. So kaya tapusin nyo yung mga video. At kung gusto nyo naman na mapapunta sa channel ko, pwede nyong i-click, no? Dito sa video na to, sa bandang ibaba, i-click nyo lang yung icon ng mag-asawang manok, o kaya naman yung pangalan na Chicken Tour. So kapag ikinilik nyo yon, mapapunta kayo doon sa channel ko. Doon yung makikita lahat, yung videos, yung playlist, para makita nyo lahat ng aking mga videos. So kung bago ka pa lang dito sa channel ko, pwede nyong i-click ang subscribe button at i-click nyo na rin yung bell button para siguradong ma-update kayo kapag meron akong bagong videos. So sa lahat ng mga viewers at syempre sa mga subscribers ng Chicken Tour, masaganang bagong taon sa inyong lahat.